kapadyak. Bibili muna ako ng chocolate. Baka sakaling meron tayong salubong ng mga bata, maabot na natin ng chocolate. So wait lang mga kapadyak. Yun mga kapadyak, meron tayong chocolate. Pamigyan natin. A few moments later. So ayun mga kapadyak, ito na kami sa bayan ng Talugtug. Nakabili tayo ng konting chocolate. Pag meron tayong nasasalubong, meron tayong iabot mamaya pagkita na tayo sa Tibag, papuntang Umingan, Diaz. So sana ay mapakiki naman tayo kahit pa paano. This is the vlog with vlog number 3. Drive safe. 1 minute 37 seconds later. Ito, nakakaba pala itong chocolate na ito. Hindi kasya sa bulsa. Pati nilalagay ito, buddy. Pati lang ang bulsa. Yun mga kapadyak, kargado na naman tayo. 5 minutes later. Meron tayong dalawang extra time mga kapadyak. Mga pogi. Tingisa kayo, dali. Sina. Tingisa kayo, lapit. Mga pogi, dali. Puno mo, dali. Anong kinukuha nyo dyan? Okay. Anong kinukuha nyo? Gagamba. Yeah. Nagit tayong dalawang natin dyan dito sa barangay Tibag. Hanap pala sila ng gagamba mga kapadyak. Yung bata tayo, ganoon din tayo. Hanap tayo ng gagamba tuwing umaga. So sana napakiti natin sila mga kapadyak. Palito na kami, bababa na kami dito sa Batarik. Sa bomba. Thank you kay kuya. Nasubay natin yung bomba niya. Thank you. Mga pogi. Tingisa kayo. Dali. Ako last na to. Yan. Dali. Uy mo. Tingin sa kanya. Wala na. Ubus na. Thank you. Okay. 2,000 years later.